Hello everyone, kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Drech TV Update panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan at tatalakayin sa update natin ito ngayong araw po ng Friday. So marami po ang naghahanap kay Tito Soto ilang araw na po kasi siyang wala dyan sa Itbulaga. So alam naman natin na siya po ay may planong humangad, tumakbo ngayong darating na 2025. So possible na nag-aasikaso na po siya para po sa pagtakbo niya dito sa pagka senador. Kaya madalas hindi po natin makikita si Tito Soto sa Itbulaga. Samantalang nag-text naman si Tito Soto ng ilang picture No, na kung saan ay kino po itong si Bito. Ito po yung nakuhang certificate. Uh, atin ito, Certificate of Special Recognition is presented to Honorable Victorio Manuel S. Generoso, Councilor Quezon City 6 District. So, abala po si Tito Soto. No, kaya sila bossing, sila boss Joey na lang muna yung nakikita natin itong mga nakaraang araw. Samantalang si Ryza Medizo naman ay plinex na po ang kanyang picture, kuha po sa bakasyon dyan sa ibang bansa. So ang kasama niya po sa vacation ay itong kanyang uh, kapatid. And sabi nga po ni Ryza sa post niya sa Facebook, Hi HK, thank you ate main for the cutest bug. And gamit na nga po itong si Raisa Middison, yung bug na regalo po nitong si Maina Mendoza. So, pinost din po ni Raisa ito sa kanyang Instagram. And uh, nag-comment nga po si Main Mendoza dito. Love it! Iram pa agad. And nag-comment uh, din itong si Alan K. Nasa BGC ka? And then, tinawanan lang po ni Raisa May itong comment ni Alan K. And humabol din po sa birthday itong si Rodion Cruz. Sabi po, happy birthday Raisa May Miss you, enjoy ka, God bless you always. So, ina-enjoy po ni Raisa May ang kanyang bakasyon dyan sa Hong Kong kasi deserve naman niya, ba diba, na mag-post muna, mag-celebrate, magpahinga muna kahit konti bilang... Uh, Uh, treat niya na ito, ba diba? Sa kanyang uh, birthday, 19 birthday. And syempre, binigay yun ng itbulaga para makapag-relax itong si Rice Samantalang kinaaliwan at kinagiliwan naman ng mga netizen at ng mga dabber cards, itong video po na inilabas ni Samantha Rescal sa kanyang Instagram story. So my caption itong yung ang tagal nakatali ng hair mo. Tapos ganito itsura nung tinanggal mo. So nakulot po yung buhok nitong si Samantha Rascal. And then ang ginawa niya po sa video, parang nag-alasisa siya na kung saan hinahanap niya po si Crispin at si Basilio. So, pwedeng-pwede sa actingan itong si Samantha Rascal, no? Mahusay siyang umarte. And sana nga, ay eh, mabigyan po ng break. Itong si Samantha Rascal, and syempre, ang ilang mga singing queens na talaga namang may talento. Samantalang, talakay naman natin itong post ng isang director na kung saan ay binibira po itong si Vice Ganda dahil sa nangyari po dyan, especially for you, yung kay Christine at kay Axel. No. So kung inyong natatandaan itong si Daryl Yap ay gumawa po ng uh, pamagat or title ng isang content. Ang title nun ay Shame Time. Charot lang. So ilalabas ito ay sa 17. Hindi ko alam kung tuloy. Ngayon nag-post po kasi itong si Daryl Yap. Ito 'yung sinabi niya. Matapos ang napakaraming tawag, usapan, pamamagitan paliwanag at diskusyon, merong isang sigurado at malinaw. So sa unang sinabi niya pa may tumawag po sa kanya. May nakipag-usap sa kanya, meron siyang pinangaralan, merong mga merong nakipagdiskusyon sa kanya. Sabi niya, ngayon alam mo nang merong mas bastos at siraulo kaysa sayo. Merong walang pakialam sa koneksyon, trabaho at pakikisama. Merong hindi natatakot sa pagbabanta ng kawalan ng kabuhayan basta 'wag lang maapakan so dito sa second nagkaroon ng realization yung tumawag sa kanya na hindi lang siya yung bastos kundi meron pang mas bastos sa kanya and then sa pangatlong paragraph merong mga taong walang balak makipagplastikan eh, dahil hindi ka naman nila pinakikinggan. Maraming hindi natatawa at hindi nakakatuwang gawing biro ang pangalan ng taong hindi mo naman kabiruan. Kah hindi lahat nasisilaw at hindi lahat handang magpapatok, magpabatok, magpalait, gawing katatawanan. Makadelehensya lang ng kinang, magkalaman lang ang sikmura at masabi lang na tunay nakaibigan So napaka malaman ng sinabi po nitong si Daryl Yap. At eto po ang mga naging komento ng netizen. Isang napaka makabuluhang pananalita. What's in my mind exactly? Salamat na ilahad mo po ng swabing-swabe. 500k sahod niya nako pero tama yan. Huwag sanayin na ang manlai tapos tatawag at sorry. Ngik ngik. Di na nadala kay Jessica Soho. So ayun nga po. Piling ko din may tumawag dito kay Daryl Yap or dito kay Derek Daryl No? Para mag-usap, magkapaliwanagan at siguro natanggap niya po yung kanyang pagkakamali. Sabi pa dito, Boom! Hashtag shame time na. Tama ka direct, Daryl Ewan ko ba pag ikaw nagtalak. Tama talaga. Galing ni Direk, tinira si ka ba ng indirect? Dapat bigyan niya ng inject para bang isang insect sa madlang people nagahasik. So meron pa yung kadugsong hindi ko na lang binasa. So wala na ata at hindi na itutuloy yung it shame time. Wala na yung pa-hashtag ni Direk eh. Mukhang umurong si Direk. First time to ah. Mukhang ang title na ay, It's First Time. Charot. So ang hula po ng ilang netizen na may tumawag dito kay Direk Daryl Yap. Ang hinala nila ay uh, itong isang noon time host noon ng It's Showtime. Noon nakipag-usap, nakipag-areglo para marahil hindi ilabas yung It's Time na yan kasi kalat na kalat din po yan sa mundo po ng Twitter at meron nga pong nagsasabi namang ilang fanatiko po ng It's Show Time na sana daw yung naglabas nito ay makasuhan. Diba? So, baka hindi na po itutuloy ni Direk Daryl Yap yung content niya tungkol sa Shame Time na kung saan ay marahil gagawing katawa-tawa ang It's Show Time. So, babalik ulit no yung mga pangyayari, pangbubuli sa It Show Time noon. So syempre, 'yung mga tao, 'yung mga tao mare na naman po 'yung pangyayaring 'yon, eh di mababash na naman ang It Show Time. So possible na hindi na po ito ilabas. Kasi naharang dahil sa tumawag. So antayin na lang natin 'yung 17 kung ilalabas pa ba niya or hindi na. So hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pagsubaybay